bagitamak katok lang mami. Kudang dong tiying jigi. Kay! Giganong, karisu tauroy. Wako! Tuhan, kano? Ay po, Jinkinu! Rumi! Nakakalagot siya ka ng itin. Kay... Kanya ba? Kabuhi kayo iba na isang taba doon pa kaya ba? Isusya, ibukan ka rin. Ay nalain ko si Kaday doon. Karigay mo mapamsda hada na purak liba no. Namun kumbagi tanjani, mai kai pumbadagi tapchin duna mawa hat kada bane. Kamu kayo iba, naning namang natroho, natulay na ka? Kari ay ba? Ngayon dun sa may nagrong. Ngayon dun sa may nagrong. Natulay na ka? Ang tubunuki kita.